Okay, so I just wanna do a documents. So, nawala ang anak ko nung January 1, 2021 kasama ng mga estudyante sa international school and meron silang kasama na mga personnel at sinakay sila sa C130 papunta dito sa Pilipinas and uh, merong isang youtuber na concerned citizen na tinanong ako na dahil targeted individual ako nagsabi sila na uh, Jessie Pilipina bakit yung anak mo nakita ko dito na siya sa Pilipinas and uh, bakit uh, di ba nasa international uh, nasa ibang country kayo sino ang nagpasama dito sa bata and uh, ang alam ko dyan, teacher din yan sa international school na ayo pangalanan ang uh, nagdala kay Hero dito sa Pilipinas without my permission and these people, ini-squeeze nila ako or ginigipit nila ako na mawala ng budget at hindi ko na makita ang anak ko. So, imagine nyo, yung unang dinala siya ng C-130 ay 2000, 2001. So, 2001, 2002, 2003, tapos 3 years na siyang nawawala yung dalawang anak ko and magpo 4 years na ngayong uh, ngayong uh, bago mag January ngayong bago mag 2024. So ayun concern lang ako and uh, lahat ng gamit ko nawawala ganyan ganyan and uh, also yung yung uh, sabi ng anak ko simula raw na dinala sila sa lugar na yon na parang kasama ng mga bata doon uh, inalis raw yung kanilang mga cellphone kasi nagdadala ng cellphone ng anak kong panganay yung bunsong anak ko hindi nagdadala So, siguro may mga files siya na binidyuhan and then siguro sinapak ng mga kidnappers na huwag ka maingay, huwag magvideo and baka kinuha nila yung cellphone kasi makulit yung panganay na anak ko na si Hero eh. Kumbaga uh, high tech sila pagdating sa sa mga cellphone, sa mga tablet, sa mga computer, mas magaling pa sila sa akin pagdating sa gadget. And siguro nung time na binibidyuan kasi nakita silang dinala sa abandon eh abandon na lugar eh tapos naka-motor daw ang nagdala kasi nga ako yung YouTube ko hanggang US na papanood and uh, marami rin na mga tao na hinahanap din nila yung mga, mga mga anak nila and nakita rin sila sa may mining sa may Thailand yun yung mga bata na maraming nalunod sa ilalim ng mining, kasama doon si Asian Boy na anak ko. Ang problema kay Asian Boy, magaling na siyang mag -swimming. pero dahil sa, oh, sa nangyari na nasa ilalim sila ng mining, yung ibang bata doon, Diyos ko po, hindi marunong lumangoy yung karamihan sa international school na yun. Kasi busy ang mga magulang nila and also karamihan doon, nurse at mga doktor, ang kanilang mga magulang may mga posisyon. Yung iba pa, may mga palipisya na sa iba't ibang probinsya dito sa Pilipinas. So siguro may nalunod doon sa nangyari na yun. Nakita sila. Kasi yung anak ko, uh, iba yung mukha niya doon sa mga kaklase. Kahit na kahit magtago yan, uh, yung teacher mismo ang nagsasabi na iba yung mukha nung Asian boy kasi nga pang K-pop, k, -pop, k talaga yung mukha and ang uh, pati yung teacher niya, nila nung time na nasa grade 1 pa lang sila, ni-remind ako na mami uh, mami uh, mommy, mommy just kahit anong mangyari, uh, at talagang bantayan mo itong uh, mga chikiting mo na to, dahil ang guwapo nito. Pwede itong pagkakitaan, pwede itong uh, gawing, uh, kumbaga, mga artista dahil uh, gwapong-gwapong -guwapo nga. And, uh, kasi nagmixing yung uh, mukha ko at saka yung mukha ng daddy, ganyan-ganyan, and then sabi niya ang ganda nung blending nung mga bata, kung naging babae lang mas maganda pa tong si Asian boy, and uh, nung time na yon sabi niya, mami may mga tao na pumupunta sa school and uh, pinapasama nila ako sa mga, kumbaga mga black car na four wheels and then sabi ko, Diyos ko po, and nag-away kami mag-asawa, sabi ko, B uh, babalik na ako ng Cotabato City Mindanao. kasi itong mga tao na to, ito rin yung laging nagpapalabas sa akin sa school nung elementary, high school and college and tatakbo na naman ako sa bahay and um, one time raw, uh, kinarga nila si Asian Boy kasi nakatulog raw and may mga concern doon ng mga bata kasi ang uh, anak ko hindi umuwi ng bahay sa tanghali kasi the whole, whole day yan sila uuwi yan ng alas 4 ng hapon and na uh, may mga bata rin doon na hindi umuwi so sila lang yung na, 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 na sa school kasama si Asian boy, si Hero na, na, anak ko, nakita nila na tita tita meron pong mga lalaki kinarga po si uh, Hero po nila ba sa school and nung time na yon yung, uh, yung bantay siguro nag break time uh, kumbaga kumahin, hindi niya nakita yung, uh, yung, uh, yung nangyari pero dahil may CCTV biang school ah uh, yung CCTV na yon bago nag-retire yung uh, kumbaga yung assistant guidance na hindi naging principal binigay niya lahat yung mga CCTV sa pulis para for the security reason So yun nga, nakikita na itong si Asian Boy, siya lagi ang lumalabas kasi meron raw tao na nagpapalabas sa kanya and then uh, nagsimula yan nung kinder pa siya hanggang gumraduate na at ngayong bago siya mag-high school nung 2001, dinala na naman itong mga taong to and uh, concern lang ako ha? kasi uh, kahit sino hindi ako nagyayabang talaga natural lang ilong ng anak ko matangos talaga siya and walang enhancement yon and uh, kahit nung baby pa yon sa kalookan laging sinasabi na uh, itong batang to may itsura talaga so yun na uh, how do you expect kung ang problema may anak ko pero mahirap kami hindi kami nakaka-level doon sa mga tao nakaklase ni hero na may mga pera talaga na naka four wheels car. Kami lang yung naka na magto 20 years ng aming uh, lumang kotse na itim at hindi pa rin napapalitan. So ayun, hindi mo maano sa akin talaga na bilang nanay, uh, kumbaga concern ako kasi may itsura yung anak ko. So uh, hindi sa pagmamayabang magtroba uh, magtrobakan tayo kasi uh, baka akala nyo uh, pangit na pangit ako pero hindi papayag talaga. Hindi hindi pwede kasi uh, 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 lahat ng ginagawa sa elementary school pasok ang beauty ko kahit na nakaedad na ako ngayon so ayon dahil nga kumbaga yung aking uh, alas na anak ay uh, kinuha nyo na at dinampot nyo nung 2021 sinasabi ko sayo magtago-tago na kayo din na uh, uh, hindi ko alam uh, nung time na umalis ako nung teenager ako sa Cotabato City umiyak nang umiyak ang lola ko eh uh, na marami akong regret sa buhay ko dahil hindi ko siya nakita and hindi na kami nagkita bago pa ako dumating. Uh, masama talagang loob ko kasi lagi yan sinasabi sa akin, umuwi kasi pag nalahian ka, uh, pag nagkaroon ka ng anak, itatakbo nila yon And also, uh, uh, iba talagang mga Chinese kasi marami mga egg cell and sperm yun, maraming dagta yun, pertil yun, paparamihin yun na parang baboy. So ayun, kung saan saan ka man, kidnapping ka talaga sa akin. Ibalik mong anak ko kasi nga 1,000 pesos ang pinambayad ko sa poki ko na normal bird sa Bulacan. Hayop ka! <laughs> mag maghintay ka talaga. So, magta-throwback muna ako ha. No. Dahil <laughs> na uh, menopause baby na yon na kaya ma may pagka-abnormal. <laughs> <laughs> so ayun, na, uh, napasama siguro din, hindi sasama yung kung hindi niya kakilala yung uh, taong yon So yun yung sinasabi ng mga teacher na mami, concern po kami kay hero po na uh, relatives nyo po yung lagi po nga uh, nagsusundo sa kanya po dito. Ginaganon nila ako and uh, I respect those uh, people in the school. Uh, kaya ayoko pangalanan. So, dito tayo magto-throwback. So, ito yung uh, last photo namin ng kapatid ko. Ayan siya. Hindi ko pala kapatid ah. Family, uh, ong to. Family ong siya. nag siya sa ibang reliyon. And uh, that's 90s. Kung saan siya, namatay na siya. Siya yung bata na nilagay sa puti na, uh, na kabaong sa may pikit nangyari. Niwarak po kinya talaga. So ayan, niwarak siya, kinuwanan siya ng Excel, nahising siya sa rape sa may simsiman. So ito siya, na-rape case siya, niwarak po kinya, and also uh, siya yung nag-viral na bata na binidiwan na nasa kabisayaan. So ito ako. So imaginein mo uh, yung mukha ko. Ganyan si Asian boy uh, ngayon sa kapanahunan ngayon. How do you expect kung hindi ako magwawala talaga? So ganito, ganitong batang babae, ito, ito yung throwback put, photo ko, tapos kikidnapin mo to. Kahit sino naman, kahit sino mayama, magpapanik talaga. So, siya yung niwarak girl talaga sa Simsiman Elementary School na naging pizza gate na nagkaroon na rin ng mga sanga-sanga sa US. So, yun ang dahilan, kaya wag akong gawin yung tanga. Kaya ako nagpa-panic, lagi ako nagre-remind. So, e, isya, kung nabigyan siya ng hostisya, wala. And then, yung, yung kumbaga, next generation niya na, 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 na anak, uh, kumbaga, anak na neto, yun na nagayan hello sa Cotabato City para dalhin yung mga bata sa Batangas. So, ayun, kung Batanggenya ka, wag ako. So ayan, so ito siya. Siya yung nag-viral and uh, nung pumunta kami ng pikit talaga, nalagyan ako ng voice to skull, ng frequency dahil nga itong batang to hindi pa nabibigyan ng hostisya and uh, patay na siya. Patay na siya sa panahon na to and kung sino yung nakausap ko sa landmark talaga na sa north, hindi na siya yung uh, anak na niya yon And uh, niyakap ko lang kasi ah uh, Kamukha siya nung niwarak uh, baby na to. So ito yung last picture niya bago siya na nawala sa Simsiman Elementary School. Magtago-tago ka na kung totoong ilongga kahayop ka. So hindi pa to um, binilagay to sa puting kabaong oh, na merong uh, mga bibi na mga uh, dilaw sa kabaong. So yan siya. And ito ako, and buhay pa ako, ilang years nang nakalipas, magme-menopause na ako, wala pa rin hostisya sa nangyari dito. Alam ba to ng mga teacher doon na eh, hindi ko pa napuntahan yung school na yun? Ang pagkaalam ko, pinalitan nila ng school ng Nara Elementary School, pero hindi siya Nara, kundi si. Sima So yun lang, there's no safe place to all targeted individual out there. Take care always everyone.